Yeah, Dada's here. You wanna see Dada? Yes! When I take a breath, you fill up my lungs. Good morning, how do you do? Alas 8 na ng umaga, alas 8:04, alas 8:04 na ng umaga. Daming snow sa doon sa driveway. So, maginaw ngayon. So, ang resulta yan, guys, ice. So, it's really dangerous for me to drive in the driveway. Okay lang naman pag yung driveway namin, guys, siya yung tipong, hindi malaki. It's like, parang bakilid ba? And then, siya, parang ganun, pahiwi-hiwi, pasos. Paminawin, pakinggan nyo ito, guys, yung mga sinasabi ko dito sa video at saka yung reaction ng aso. I guess Dada's here. I guess. Yeah, Dada's here. You wanna see Dada? You wanna say hi to Dada? You wanna say hi to Dada? Is Dada? Let's go say hi to Dada. Dada, doon sila, naghintay sila. Grandma, Dada. Naghintay sila ngayon doon. Grandma, Dada. Dada. Tignan mo si Misty. I guess Dada's here. Yeah, Dada's here. You wanna see Dada? You wanna say hi to Dada? You wanna say hi to Dada? Is Dada? Dada, Grandma, Dada, Grandma, Dada. Dada. Hi, big girl. Hi, little girl. Good girl. Yes, I know. I'm so mean. Oh, ito, you can just put the thing back. Ganito, guys, pag mag-i-edit ako, guys, na maririnig nila when I said, kung maririnig nila na sabihin ko na meron ang dada nila at saka maririnig nila yung boses ng dada nila, guys, parang tuliling. Ngayon, nagtataka na yan kung bakit wala yung dada niya. I'm sorry. I'm editing, baby. I'm edit the video and so Dada wasn't here. It's just a video. Do you understand a video? It's just a video. Misty, it's just a video, baby. Even si Hubs ay nagtataka. Sorry, little man. Sorry, mythicals. Aloy, napamanoy. Oh, what is she? Come here, Mitch. Come. Come na, come. Na, oy. Roxy, pagkakiat gad sa imong dagway ba? Kami, Mitch. Apa na, mama na. Ito. Aloy, baby ni mama na. Love ni mama. Mama mo na love. I love you. I love you, Mitch. I love you. Alam mo na, mama na. Ay, ito siya. So, tignan nyo, kinuha yung bucket. Ay, love na ni mama na. Oh, baby. Aloy
baby. I love you, mates. I give you time too because you're my baby. Come, give mama kisses. Give mama kisses. I love you. I love you. You're a good girl. You'll always be a good girl to mom. Kahit sino, si Misty, si Hab, si Dimples, yung Roxy ko nagsisilos. So, walang ano dito dahil si Misty, pati pusa, pinagsisilosan. Maliligo ako, guys. Oh my God, ito mga driveway namin dito. Okay lang yung driveway ng kapitbahay namin kasi ano yung driveway nila. Flat ba? Ang sa amin kay papaliko pag ganyan. Grabe. So, anyway. Itong si Misty, naghintay pala sa mama. Uy, naghintay pala sa mama yung Mysticals ko. Andun sa hagdanan, guys. Naghintay. Magugirl. Uy, naghintay pala yung baby ni mama. Uy. Ang hirap palang magkalisod na. Nagligid na, guys. Tignan nyo. Ligid pa more. Ligid pa more. And gusto kong mag-take ng alib. Before ako mag-take ng alib, kailangan kong kumakain. So, ang ginagawa ko, so, iniinit ko tong alamang bagoong. Nilagyan ko siya ng suka na dako. Sukang pinakurat, yung manghang. At saka nilagyan ko ng lemon. So, sobrang sarap na yan. Ang katapat nito is rice lang. Yun. Rice at saka ito. Yung ani ang resulta kapag mag-isa ka, ito ang resulta. Gusto kang may kausap at wala kang kausap. So, kaya masaya ako na vlog ko kasi palagi akong parang may kausap. Parang buwang-buwang lang. Ganyan ang resulta. Sarap ng alamang at saka yung sukang pinakurat. At saka yung lemon. Ganyan-ganyan lang ba? Pangpalasa ng pagkain. Kasi wala kasi akong ulam, guys. Kailangan kumain. Hindi ko talaga gusto magte-take ng medicine nang walang laman yung tiyan ko, guys. Kasi feeling ko talaga may mga nangyayaring kababalaghan sa tiyan ko. Kapag nagte-take ako ng medicine na walang laman yung tiyan ko. Pagkatapos nito, inom tayo ng maraming tubig. Ganyan palagi kapag kumakain ka ng maalat. Tinatry ko talaga yung tubig, guys. Especially if kumakain ako ng maalat. Buti na lang may coffee pa. May coffee pa yung asawa ko. Time to linis-linis the stove. Mag-ano lang ako, tapusin ko lang tong i-edit ko at saka maglagay na ako ng headset para hindi na marinig nitong dalawa. At saka si Habs andito din, tingnan nyo. Look, hindi lumabas, andito, kanina pa yan. Maghanap lang ako ng makakain ko para dinner. Because hindi na ako lumabas, guys. Ano pa din yung driveway namin, sobrang thick pa din yung ice doon. Ice is snow, nag-ice din siya, sobrang ginaw kasi. And naghanap ako ng maluluto ko. Okay lang ata, no? Okay lang, no? Yung ito at saka yung munggo at saka yung balonggay. I think okay lang. So, ito na lang lutuin ko. Bihon. So, ito na lang yung sardines ko. Ligo. I-ano ko siya. Ligo sardines na. Ligo sardines. Meron akong munggo dito na nagamit ko na. So, maliit lang. Sobrang liit lang yung imimix ko kasi ayaw ko ng sobrang madami. Kasi gusto ko pang magluto. And kailangan kong bumalik sa Asian store kasi marami akong wala na dito. Wala na akong lemon. Look, oh. Maliit na lang siya. And also, yung sardines at saka yung Maggi Sabor at saka yung mga frozen stuff na fish at saka yung malunggay at saka maraming lemongrass. So yun. Magluluto ako later, guys.
You're playing with your brother, huh? Your brother will play with you back. You're such a good girl, Rob. Look at that. You're such a good girl, Rob. You are a good girl. Yes, I know. Hi, guys. My sister play with me, guys. I like it, guys. He's my only man. He's my only boy, guys. Ito. Kaling to. Ting, taling. Aduh, pagkahimos na lang kayo sa akong baby bag. You wanna be in the Roxy's bag? You wanna be in Roxy's bag? Tignan niyo to, guys. Alaga! Yung dalawang pusa ko. Dalawang pusa. Hello, Miss. Okay, you can go now. It's time to cut the ingredients, which is... When I close my eyes, I can almost see it. When I take a breath, you fill up my lungs. And if my mind works backwards just for a minute. Hi guys! Mukbang tayo guys. Yung ulam ko is sobrang sarap. Ano siya? Kita nyo naman. So anyway, I've been watching Judy Dansimber live. Oh my God. Every year guys, maiyak talaga ako guys. Every year. Yung papa ni Benji ba nakakatawa man ay magdanso eh. Puro left-sided yung ano niya. Parang si Benji lang talaga. Sarap. Andito pa yung ano, yung sausawan ko. Yung kaninang sanghali. Kain tayo, guys. Kahit andito kayo sa US or ibang bansa kayo at ang nangyari, hindi kayo nakatikim ng mga Filipino food. Kung meron kayong Asian food naman na gusto nyo bumili ng para pa extra para you know, para keep ninyo pag kung gusto nyo, kung in the future kung gusto nyo makakain ng mga Filipino food, then mag-ano na lang kayo. Magbili kayo ng mga bihon,
mga sukang pinakurat, mga munggo, yun, at saka maraming lemongrass. Kasi yung lemongrass talaga pwedeng ilagay nyo sa freezer. Hindi yan mapapanis. Hindi masira. At saka sardines, yung mga ganito ba, yung mga pagkain na lulutuin natin na pwede lang natin bilhin ahead of time. Sarap. Sarap. Nanonood lang ako ng History Channel and sobrang dito sa bahay ko guys, madilim. Sobrang dilim dito sa bahay kasi gusto ko yung madilim. And andito yung cat ko. Hi, Bug. And andito si Dimples. And of course, si Roxy nakatingin. And of course, si Misty. Gusto mong lumabas? Ay, yung itong snow. Sobrang ginaw, guys. Oy, as in. Sumakit lalo yung tuhod ko dito. Hi, guys. Punta na ako sa taas, guys. Patayin ko muna tong Christmas tree. Ano na? Malapit nang mag alas 8 ng gabi. Nanonood ako ng, anong tawag nito? Yung si Benji at saka si Judy. Yung December nila. Yung ending ba, palagi na lang ako iyak ng iyak, guys. Walang katapusang luluha. Parang may, ano ata, yung ending. Patayin ko muna tong TV. Tignan nyo. Excited na si Roxy kasi nasanay nang magpunta sa taas. Nasanay na. Ito din si Misty. Andito, nakasunod. Nasanay na. Let's go up. Hurry up. You're not gonna like just block me. Yung mata ko. Iyak kasi nang iyak, diba? Na humuhubag. Keep going, oy. Don't block me. We cannot go upstairs if you block me, guys. Yeah, I'm going to end this video, guys. Thank you guys so much for watching my vlog. Come here. Oh my God, you're so wet. You're so wet, you guys. Salamat guys sa panonood and I will see you guys tomorrow. Good night, guys. Thank you guys so much for watching. See you night-night. Night-night. Night-night on the camera. Right here. Right here, yeah. Night-night. Night, look at this, guys. I gave you 3 days already. That's all. Okay, guys. Good night. Thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Bye. Good night, guys.